Ang question na to galing kay Ate Katakista. Ano po pinakaayaw mo sa ugali ni Boss Lloyd at Kurt? Ano yung pinakaayaw? Baka magalit ka sa akin na. Baka magalit Okay ka lang sa yung akin boss, na. Q&A naman yun. Anong hindi mo gusto ni Darwin Dion? Ano ang hindi ko gusto kay Darwin? Ayaw ko kay Darwin yung ano, yung bahala ka na Darwin na kung nanonood ka neto. Ano masabi mo sa basher? So, ano masabi ko sa basher or mga haters? May jowa or wala? Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss and welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junfel J of Jimbo Films. And for today's video mga boss, ang gagawin namin ay Q&A. So eto mga boss, kasama ko si Kurt and yes, kasama ko si Lloyd Taghoy. kasi sila yung, anong gagawin nyo dito sa Q&A ko? Kami yung ano boss, mag-question sa'yo. Sila yung magbabasa ng mga question. So bago po natin simulan tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Lloyd. Subscribe nyo aking YouTube channel Lloyd Taghoy. Pa-click ang subscribe button and ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. Okay mga boss, start na natin tong Q&A na to mga boss. So, ang una magbabasa. Sino una magbabasa? Ikaw magbasa, Boss Court. Ang question na to ay galing kay Ann Sibayan. Ano po yung gusto mong pangarap na gusto mong maabot balang araw? Sana all. Gusto kong maabot na pangarap. Siguro, pangarap kong maging dancer sa Adonis. Joke lang. Joke lang yan. Adonis. Joke lang yun kasi alam niyo mga boss, si Boss Lloyd at si Boss Court. Nakita ko doon pagpunta sa bahay ng Boss Court. Hindi ako nagpapaalam sa kanila na pumunta ko doon. Tapos nakita ko sila nag-practice lang sa sayaw. Tapos sinabihan ko sila, para saan ba yan? Para sa Adonis yan. Sabi nila, hindi. Kasi mahal yung ano, sahod sa Adonis. Mahal din yung sahod, 55K. Kaya nag-practice si, ano, si Kurt. At si Boss Junfel. Yan yung mga pangarap nyo, gusto maabot. Maging dancer sa Adonis. Okay mga boss, ito. Ano yung gusto mga pangarap na gusto kong maabot balang araw? Balang araw mga boss, pinapangarap ko talaga makapagtapos ng pag-aaral. Pero yun nga, hindi pinalad kasi hindi ako nakapag-aral sa kolehiyo. Wala namang imposible pag nangangarap tayo. And ito, pinaka gusto ko talaga ay maging successful ako. Pangarap ko talagang mas lumago pa yung YouTube channel ko. Kasi ito lang po yung libangan ko at the same time, sideline po siya. Ito, dito po ako nakakuha ng ng mga income sa aking YouTube channel. Yun. Next na tanong. Galing kaya Hanalyn Arlante. Ano ang ginagawa mo? Basahin mo yan. Anong Anong ginagawa niyo buong araw? Pa-shoutout ako, boss. Shoutout nga pala kay Hanalyn Arlante. Simula sa sa Lunes hanggang Biyernes, nag-work talaga ako. May trabaho ako. Pag uwi ko sa bahay, yun, Facebook, YouTube, makikinig ng music, TikTok, tsaka tambay. Tambay kasama silang Boss Lloyd at silang Boss Court. Pag Sabado at Linggo, yun yung time na magbablog kami, gala-gala kami, kahit saan, kahit anong mga trip namin. Yun. Ang question na to galing kay Ate Katakista. Ano po pinakaayaw mo sa ugali ni Boss Lloyd at Kurt? Ano yung pinakaayaw? Actually, kahit hindi mo pa itanong yan ayaw na ayaw ko yung mga kupal na to Hindi, ito. Ano baka magalit ka sa akin Baka magalit Okay ka lang sa yung boss, akin ano, Q&A naman yun. Ang pinakaayaw ko talaga sa ugali, na yan. Kasi yung tanong ni Ateya is sinadya talaga niya. Hindi niya alam na nandito kayo sa channel, sa vlog ko, sa Q&A. Yung una kay Kurt, ang ayaw ko sa kanya, yung ugali niyang sobrang chill. Boy, chill. Hindi, ganun yun. May mga lakad kami. Siya yung napaka-relax lang. Parang Siya yung kami, laging huli sa... siya yung pinaka-laging huling maghanda. Kami ni Boss Lloyd, handang nahanda na kami, nakasapatos na, nakabihis na. Pero siya, nakahubad pa, napaka-chill pa, naggano-ganon pa ng pulbo sa salamin. Tapos ang tagal, naka-boxer pa. Tapos parang siya yung siya yung boss sa namin tatlo, parang siya yung boss. Siya yung hihintayin pa namin. Ganon. Kay Boss Lloyd naman, ang pinakaayaw ko sa kanya, yun nga, sa pagbablog niya, mukhang tamad siya. Ganon. Pag sinabihan ko siya na, uy, mag-vlog ka. Susunod na araw, tatanungin ko siya, uy, natapos mo na yung vlog mo. Wala boss. Ang pinakaayaw ko talaga sa kanilang dalawa, pag pumunta ako dun sa bahay nilang Court, tulog na tulog sila.
tulog na tulog. As in, parang hindi nila ako ini-entertain. Pumunta ako doon para makitambay sa bahay nila, pero tulog na tulog sila kaya umuwi ako. Ganon. Galing kay Vines Hongyo. Hey, Junfil Gilig, anong hindi mo gusto ni Darwin Dion? Gaano kayo ka-close po? Panotis po, Lods. Hello kay Vines Hongyo. Ano ang hindi ko gusto kay Darwin? Ayaw ko kay Darwin yung yung bahala ka na Darwin na kung nanonood ka nito. Yung ayaw ko sa'yo ay yung ugali na yung kahit hindi siya nire-replyan or hindi siya ma-reply or late reply lang, bilis niya magtampo. Yun si Darwin sa akin. Napakabilis niya magtampo pag hindi siya nire-replyan, ganon. Basta yun si Darwin, gaano kami ka-close? Close na close talaga kami, para kami magkakapatid niyan. Para na namin siyang tunay na kapatid. Kung napapansin nyo na na wala pa siya sa vlog namin, medyo busy siya. Tapos nagka-misunderstanding kami, hindi kami nagkabatian. Pero ngayon, unti-unti nang nawala yung samaan ng loob namin, nawala yung tampuhan namin. Yun yung pinakaayaw ko kay Darwin, bilis niya magtampo. Yun, close na close ko talaga si Darwin. Since bata pa yan, model ko yan. Okay. Desiree Noble. May girlfriend ka na ba, Kuya Junfil? So ito. Dati mga boss, meron po akong jowa. Nung Tatlo yung ng- asawa niya. Dati yun, meron akong jowa, taga Mandawi. Then, next ay naging jowa ko si hindi ko na-mention yung pangalan niya. Secret lang. Yung kapatid ni yung sabi ko sa inyo. Minalas ako kasi yung kaibigan niya, yung best friend niya, sinisiraan ako sa kanya. Kaya yun, yung naging jowa ko, hindi na siya nag-chat sa akin. Ganun lang, kahit simpleng pagkakamali, hindi na siya nag-chat sa akin. Yun. Pero mas nagtatagal talaga yung taga Mandawi. Alam na alam niyo yung tropa ko sa alam na alam ng buong grupo ko sa sayaw, yung taga Mandawi na matagal kami kasi kilala na ako sa mama at papa niya, legal na kami sa mama at papa niya. Sana At all. siya rin kilala din sa mama at papa ko, sa mga kapatid ko. Pero sa ngayon, single muna ako kasi gusto ko i-enjoy yung pagkabata ko. Yun. Pamela Jane Ellen, anong magandang memories nyo ni Daddy Darwin at family mo? Pa-shoutout. Shoutout kay Pamela Jane Ellen. Anong pinakamagandang memories namin kay Darwin? Magandang memories yung palagi ko siyang pinapaiyak. Yun yung hindi ko makakalimutan kay Darwin. Palagi ko siyang pinagtripan, palagi ko siyang pinapaiyak. Yun yung hindi ko makalimutan sa kanya. At syempre sa pamilya ko, yung pinakamagandang memories, pinakamaganda talaga is tuwing Pasko at New Year. Kasi magkasama kami lahat ng buong pamilya namin. Simula sa mga kapatid hanggang sa pamangkin. Mga pamangkin kasama ko talaga sila. Yun. Okay, next. Kiji Loren Fernandez. Mga happy memories na kasama mo yung family mo. Yun pa rin. Yun pa rin. Di ba yun. parehas lang Yun boss? lang. Yun yung pinaka-happy na memories yung Kapag yung kasama yung pamilya. kasama ko sila kapag Pasko at New Year. At syempre sa mga may mag-birthday ng mga kapatid ko, pag mag-birthday yung mga kapatid ko, makasama namin yung mga kapatid ko at mga pamangkin, ganun, mga pinsan. Galing kay Charlene Pagarigan. Sino po ang inspirasyon nyo sa pag-vlog? Pa-shoutout na din po, boss. Shoutout nga pala kay Charlene Pagarigan. Ang inspirasyon ko talaga sa pagbablog, si God. And next is inspirasyon ko yung aking sarili. Kasi, yun nga, kailangan kong mag-invest ng mga camera. So, inspirasyon ko talaga ang aking sarili kasi iniisip ko na gusto kong makamit to, gusto kong mabili tong ganitong camera, gusto kong mabili to. Kaya magsikap ako, magtatrabaho, ganon. Kaya inspirasyon ko ang aking sarili. And next ay inspirasyon ko ang aking pamilya. Kasi todo suporta po sila sa pagbablog. Hindi sila tutol sa pagbablog ko. Okay. Galing kay Divine Catalan. Ano masabi mo sa basher? Anong masasabi ko sa Mga masasabi mo sa basher? Yung mga nangbabash, di ba? Hayaan na Mga lang yung haters, boss. ganon. Alam niyo mga boss, we eat haters and bashers for breakfast every day. Boom! Yun! Kinakain namin yung mga bashers sa agahan araw-araw. Yun. Wala po kaming pakialam kung sino po yung mga magbabash sa mga vlog namin. Wala kaming pakialam. Ikaw, pag may nagbash sa'yo, anong gagawin mo? Chill. Wala lang, chill. Kilala mo naman ako, boss. Oh, di ba? Boy, chill. Ikaw, anong gagawin mo pag may nangbash sa'yo? Ano boss, I love you sa nang bash. Yun lang. Wala naman tayong magagawa pag nang bash sila. Yun lang. Tanggapin natin, di ba? Wala namang mawawala pag tinatanggap natin. Hinahiyaan na lang natin sila. Wala silang magagawa. Tayo, aangat sila. Nananatiling ganyan. Hindi sila Bash, umaasik. lagi na lang bash. Okay, next. Princess Jean
Sandoval Belen. Sa pag-vlog mo po, naisipan mo na po ba sumuko or itigil na to dahil sa mga people na di mo nagugustuhan yung mga sinasabi? Kahit kailan hindi ako sumuko. Hindi ako sumuko sa mga pangarap ko. Hindi ko dapat itigil yung pag-vlog. Kahit na busy ako, maglaan pa rin ako ng oras para makapag-vlog ako. Yun. Ano yung sumuko ko, itigil sa mga people na mga nagustuhan, na mga hindi ko nagustuhan yung mga sinasabi nila. Marami namang nagko-comment sa mga vlog ko na minsan may mga negative, pero hindi ko naman, ini-ignore ko na lang yan, hindi ko pinapansin. Okay, next. Vince Jetro Kiano. How to be you po, bro. How to be maging ako. Yun lang, maging simple, humble, and patuloy lang sa mga pinapangarap mo na gusto mong maabot. Huwag kalimutan magdasal palagi sa mga gusto mong maabot, sa mga pangarap mo. Idadasal mo para mabigyan ka ng magandang daan, para matahak mo yun. At huwag mong kalimutan yung Panginoon natin sa pagdadasal. Yun. Daniela Ashley Saludes. May jowa or wala? Yun nga yung sinabi ko sa nung unang question. May girlfriend na ba ako? Yun, sa ngayon, wala ako kasi gusto kong i-enjoy. Manatiling single. Gusto kong manatiling single kasi alam nyo, Boss Lloyd, ganito, kaka-break up nyo lang, di ba? Kaka-break up nyo. Alam nyo, ayoko talaga nung mga ganun na ang daming bawal. Ang daming bawal talaga. Babawalan ka pumunta doon. Uy, wag kang pupunta. Uy, sino yung kachat mo? Sino yung nilalike mo? Sino yung pinusuan mo? Ganon, di ba, Boss Court? Kaya nga, mas pinili ko na wala magbabawal. Gusto kong freedom. And gusto ko i-enjoy. Yun. Galing kay Boss Lloyd Tagoy. Paki-click ang. Okay, pinakauli. Ano yung mga kalokohan na di mo makalimutan na kasama mga tropa mo? Pa-shout out na din po Boss Junpel at panotis na din po, sana mapansin. Shoutout nga pala kay Lloyd Taghoy at sana maka-move on ka na. Sabi mo sa akin, pinapaselos ka ng ex mo. Yan yung dapat sa'yo kasi kupal ka. Lloyd Taghoy. Si Nanood Lloyd. yan. Kung nanonood ka ngayon, Lloyd Taghoy, sana matauhan ka na. Yun, ano yung mga kalokohan na di mo makalimutan na kasama yung Taga mga saan yan tropa bo si Lloyd Taghoy? Pagumangkong irik. Okay, mga kalokohan na di ko makalimutan kasamang tropa. Madami po kasi kami mga kalokohan Papasyal kami, tapos maraming tao, tapos naka-face mask kami. Yun si Boss Lloyd. Saan yun? Sa Unitap. Unitap. Pumunta po kami sa Unitap. Yun si Boss Lloyd. Bigla na lang nagboses kambing. Paano yung boses kambing? Paano yun? 1, 2, 3, go! Si Boss Lloyd, bigla na lang nagboses kambing. Yung ganun. Paano yun? Yung mga tao nag-shopping doon, nakatingin sa amin, nakatingin sa atin, di ba? Tapos narinig nila yung busis ng kambing. 'Di ba sa sa mall bawal magingay doon. Bawal magingay. Si Boss Lloyd, bigla lang siya magbusis kambing. Tapos ang lakas, yung mga tao nakatingin sa amin. Tapos hindi naman mahalata kasi yung face mask, nakatakip dito sa bibig namin, yung face mask. So hindi halata kung sino yung pero napaka-awkward kasi tayo lang yung mga tao doon. Tapos yung mga tao doon nakatingin sa amin. Nakatingin sa amin. Marami talaga kaming talagang kalokohan. Marami kaming kalokohan na hindi namin malilimutan. Syempre kasama ko nung time na yon yung mga J Pro Dance Crew. Yun, namimiss ko na sila at kinakamusta ko silang lahat. Okay, at dito na nagtatapos tong Q&A vlog na to mga boss. Napakasimpleng vlog na to. And maraming salamat sa mga boss ko dyan na nanonood ng vlog na to. At syempre, di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Jay Salagapa, JR Concepcion, Sunshine Umpad, Ateya Katikesta, Mary Jean Tatoy, Ashley Leones, Christine Mabung, at ang pinakahuli, si Jera Toyko. At bago natin tapusin tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junpel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Siyempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Lloyd. Subscribe nyo aking YouTube channel, Lloyd Taghoy. I-click ang subscribe button and ang notification bell para updated kayo sa mga vlog ko. Okay, para updated kayo sa mga vlog ni Boss Lloyd na nagsiselos na siya at hindi na siya nakaka-move on. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.